Hi guys! Welcome back to my channel. This is Jenneth. Dahil hindi pa full-time ang schedule namin sa work, nag-car wash muna ako. To find out, please watch my astig ways ng pagka-car wash. Tara, let's enjoy watching! Hi guys! Ayan, mag-start na tayo and mag-car wash na sasakyan. Siyempre, i-prepare muna natin lahat ng gagamitin natin sa pagka-car wash. Well, tara, let's! Yun, ready na natin yung mga gagamitin natin. Okay, what's inside the box? Ito yun yung mga cleaning materials natin sa pag-car wash. Tadaan! Okay. Here's the sponge, the rag, and ito yung pinaka-shampoo ng sakyan. The tire block. Siyempre, pinaka-pang-wax niya para shiny yung dating nung pinaka-body ng sasakyan. Okay, start na tayo. So, mag-start na tayo mag-car wash. So, pakita ko muna sa inyo yung ika-car wash natin. Ayan siya. So far, parang alikabok lang naman. Yung kumapit na ika-car wash natin. Ay, yung tire niya. Para at least makita natin yung before and after. Okay. For FYI lang po, hindi po ako professional sa paggawa ng task na gagawin ko ngayon. Pero I will do all my best na magawa ko siya na maayos. Yan, i-ready ko na yung gagamitin natin yung pang-foaming dun sa ibabaw ng sasakyan. And ilalagay ko na rin itong mga sponge na to para, actually ito kasi matigas to pagka tuyo. Tapos pag nilagay mo siya sa water, lumalambot siya. Okay. So, yung unang gagawin natin is, babasahin mo natin yung buong katawan ng sasakyan. Pero if you're happy naman sa ginagawa mo, kahit gano'n siya kahirap, madali para sa'yo kasi passion mo na yun or nag-enjoy ka sa ginagawa mo kapag gusto mo. Kasi hindi lang, pati yung mo na exercise sa mga pag-ginagawa mo ng ibang mata. So, next naman, dito naman tayo sa tire. It's rinse time na. Sobrang pawis na pawis ko. And ang hirap na itong task na ito. And actually, the lesson of this vlog is, this video is to inspire people and at the same time is to salute yung mga pagkabuhay nila is pagka-car wash and sobrang mga kasi ang hinaputong task na ito, magkano lang yung na receive nila payment sa pagka-car wash pero nagpa-perform nila ng and sobrang mahirap na yung task and job na ito sa pagka-car wash. And, yun. So, rinse time na para sa sakyan. But let's rinse time na. Ready ako? Wait lang na.
So, tapos na natin linisan yung labas ng van. Ngayon naman, dito naman tayo sa loob ng van. Tara. Ayan, ito na yung loob ng van. Hindi naman siya sobrang dumi. Medyo lang. Ayan po yung loob ng van. So, medyo lang naman. Messy. So, another task. A few moments later. Now, tapos na tayong i-car wash ng van, Airmax. Papakita ko na naman sa inyo yung loob at ang labas after ko i-car wash siya. Well, actually, sinsyafrit ako kasi kanina after kong natapos, sobrang basa-basa na yung damit ko. And actually, no? Hindi, may plan din naman ako na bumili ng sasakyan sa akin mismo. Kaso no, pag-iisipan ko kasi tensionada ako at nervyosa kasi ako. Kaya, pag-iisipan ko pa yun. Pero, it's on my mind. And, kaya so far, kapag meron kaming long drive, travel, contribution ko lang is, kwentuhan nyo na sa drive para at least hindi anto kayo. So, ngayon, papakita ko na sa inyo yung pinalabasan after i-car wash ang van. Tara, let's! Okay, papasok na tayo sa loob para makita nyo yung after ko na car wash yung van. Tara, let's! Tara, let's open na! Let's go! Tada! Ayan siya. Ito ang ginagamit rin namin pag nag-travel kami with family. Ayan. Diba? Ang linis. Ayan. Ayan siya. And, ayos na siya. Ayan. Okay. As I've told you, the good thing actually, nakaka-inspire and I salute yung mga nagka-car wash boy dyan kasi sobrang hirap ng task na ginagawa nila and ang galing nila. Saludo po ako sa inyo. Don't forget to watch, like, share, and click the notification bell for more updates. For watching!